Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kalangitan Sanitary Landfill Operator na isyuhan ng Notice of Violation ng DENR-EMB dahil sa pagtanggap umano ng mixed waste. Publiko, pinag-iingat sa mga sakit na pwedeng makuha ngayong holiday season. Bataenyong magpapabakuna kontra COVID-19, tatanggap ng 300 pesos mula sa LGU. Mahigit 20 milyong pisong halaga ng smuggled na carrots at sibuyas na kumpiska ng BOC sa Port of Subic. At Kabanan Dance Cruise, todo hataw sa Sinupon Festival Hip Hop Dance Competition. May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan atin to. Naisyuhan ng Notice of Violation ng Environmental Management Bureau ng DENR ang Metro Clark Waste Management Corporation dahil natuklasang tumatanggap umano ang mga ito ng mixed waste o halo-halong mga basura sa kanilang sanitary landfill facility sa Kalangitan, Capas, Tarlac. Narito ang exclusive report. Ipinagbabawal ng Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Act of 2000 ang pangongolekta, pagtransfer at pagtanggap ng mixed waste o halo-halong mga basura. Kaya tanging residual waste lamang ang pinapayagang dalhin sa mga sanitary landfill facility. Ngunit sa naging inspeksyon ng Environmental Management Bureau o EMB nitong Hunyo sa Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac, natuklasan umano na tumanggap ang operator nito, ang Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC, ng halo-halong basura. Naisyuhan na ang MCWMC ng 3 notice of violations para sa pagtanggap ng mixed waste. Sumusobra ito sa allowable limit ng waste at hindi pagtugon sa recommended slope ratio para sa disenyo ng sanitary landfill. Based sa 9003, ang operation ng sanitary landfill, magtatanggap lang talaga ng residual waste. Wala nang with mixed waste para to compel the LGU to comply with the requirements of the law na may segregation at source. Ayon kay Attorney Diana Dulnuan, Chief ng Legal Unit ng DENR-EMB Region 3, nakapag-comply na sa 2 violation ng MCWMC at nakatugon na sa mga rekisito ngunit hindi pa tuluyang huminto sa pagtanggap ng halo-halong mga basura. Nakita ng inspection team namin na nag-uumpisa na sila mag-comply. It's just na hindi talaga completely nag-stop yung pag-accept ng mixed waste. I-issuehan daw muli ng notice of violation ng korporasyon at hihingan ng compliance action plan. Ito umano ang magiging batayan ng susunod na aksyon ng EMB. Hingan din namin sila ng compliance action plan. Tapos, syempre may timeline doon tayo ipa-follow. At the same time, ang EMB, ang technical team namin, is magpa-conduct ng regular monitoring to see to it na yung sinubmit nila na action plan is nako-comply. So, kung hindi nila ma-comply yun, and then for the information din for your information din, we will be conducting technical conference sa mga involved din na LGUs para magkaroon ng coordinated actions. If hindi sila mag-comply despite that meeting, despite yung order, then that's the time po na of course we will be sabi nga ni RD kanina, magiging tantamount na yan yung blatant disregard ng law, then we will be constrained na mag-file ng criminal action. Samantala, nanindigan naman ang Metro Clark Waste Management Corporation na tanging segregated ng basura ang kanilang tinatanggap sa sanitary landfill. Nagkakaroon lamang umano ng kalituhan sa salitang mixed waste dahil walang ganitong termino sa Solid Waste Management Law. Tanging residual waste lamang na sa definisyon ay basurang hindi na pakikinabangan pa at ito raw ang kanilang kinokolekta. Yung tinatanggap naming waste sa LGUs and they have certifications to that effect. And even their delivery receipts to us, there is, nakalagay na is residual waste nila yun, segregated residual waste. Yung bang tinatanggap namin basura is different from the tinatanggap ng ibang landfills. Parehas lang naman eh. Diba? So talaga yung batas doon is tingin namin ambiguous tungkol sa mixed waste.
Basta ina-assure lang namin lahat ng basura na dinadala sa landfill will be properly handled at it will not affect our environment kasi kumpleto kami ng mga yung technology kasi namin sa ginagawa namin. Nilinaw din ng MCWMC na treated medical waste lang ang kanilang tinatanggap sa landfill. We don't have any client hospital. Wala. Treatment facility siya. At yung treatment facilitators namin, they know kung gaano kami kahigpit pagdating sa ganyan. Nakaabot din daw ang usaping ito sa radio program na Bukas Bayan ng kabalan environmentalist na si Cecil Yumul. Kaya ang pakiusap niya sa EMB, agad itong aksyonan dahil malaking banta ang anumang hindi pagtugon sa mga batas pangkalikasan. Ngayon, ilang buwan na. And we're talking about a sense of urgency here. Kasi nga ito, nakapatungkol sa ating environment. Although, yung Kalangitan landfill ay in Capas, nandiyan pa rin yan sa ating immediate environment. It just so happened, yung kanyang area ay doon. Pero malapit pa rin sa ating kung titignan mo. Lalo na kung nandito ka sa May Clark, napakalapit. So anong gagawin ng mga tao? Huwag na nating hintayin ng maraming taon. Now na! Ngayong, bago magtapos ang 2022, huwag nating hayaan lumawak pa yung problema at maghintay ng bagong trahedya. Paliwanag naman ni R.D. Wilson Trajeco, hindi basta-basta pwedeng ipasara ang Kalangitan Sanitary Landfill. Kung mangyayari ito, posible umano magkaroon ng krisis sa basura dahil nasa 114 na mga bayan at syudad ang nagtatapon ng basura dito. Ang tingin ko diyan magkaroon ng garbage crisis pag nagkasarado kaagad yung sanitary landfill na ito. So kung isasara natin yan, sino magki-cater ngayon ng mga waste kung biglaan natin yan? Yun ang tinitingnan din ng office. Pero dahan-dahan natin i-implement ang environmental laws. Rest assured lang that we are not lowering our guard in the implementation of environmental laws. Kaya lang may due process tayo sinusunod. Hindi lang kami sa gobyerno na gina-implement ang law to forsake them, but rather to guide them how to implement their projects. Pakiusap naman ng kabalan environmentalist, maging transparent ang EMB sa kanilang mga susunod na hakbang ukol sa operasyon ng Kalangitan Sanitary Landfill. So to our dear friends, mga kaibigan kayo because you resolve the problems. Mr. Wilson ng Environmental Management Bureau, we hope that you make public lahat ng mga findings nyo at kanong action ang ginagawa ninyo after so many months. Marami pong salamat. Ako si Liana Canilao, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Mahigit 20 milyong pisong halaga ng smuggled na sibuyas at carrots ang nakumpiska ng Bureau of Customs o BOC sa Port of Subic nitong Martes, December 6. Ito'y matapos makatanggap ng ulat ang ahensya kaugnay ng misdeclaration ng mga item na nasa loob ng 2 container van. Sa inspeksyon ay sinagawa ng mga tauhan ng BOC at Department of Agriculture. Tumambad ang kahong-kahong kontrabando na galing pa umano sa China. Ayon sa BOC, idineklara bilang assorted foodstuff ang ilang kahon sa unang container van. Ngunit frozen carrots pala ang laman nito. Habang ang mga kahon sa ikalawang container van ay dineklarang naglalaman ng frozen lobster balls at crab sticks, ay puti at pulang sibuyas pala ang laman. Bunso nito nakatakda umanong maglabas ang BOC ng warrants of seizure and detention laban sa mga kontrabando matapos ang isasagawang pagsusuri at inventaryo. Habang posibleng maharap sa patong-patong na kaso at paglabag sa Republic Act 10863 o Customs Modernization and Traffic o Tariff Act ang consignee ng mga naturang kontrabando. Pinaghahanap pa rin ng mga otoridad ang isa sa mga pangunahing suspect sa brutal na pagpatay sa 2 pulis sa Mabalacat, Pampanga na si Kenneth Season Flores. Kung sino man ho ang nakakaalam sa kinaroroonan ng naturang suspect, maaari po makipag-ugnayan sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o tumawag sa numerong 0917-126-1993.
Tinig ng CLTV 36 Balitaan. Publiko pinag-iingat sa mga sakit na pwedeng makuha ngayong holiday season. Panukalang ibaba sa 56 years old ang edad ng mga ituturing na senior citizen, isinusulong. At 13 drug suspects arestado. Higit 150,000 pesos na halaga ng tsabu na kumpiska. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Kapampangan ko, matenakan ko. Kapampangan ko, marangal ko. Kapampangan ko, magilas ko. Kapampangan ko, masibag ko. Kapampangan ko, porsugido ko. Kapampangan ko, miyasa ko. Kapampangan ko, masikan ko. Kapampangan ko, pero matatag ko. Kapampangan ko, mapanyaw ko. Kapampangan ko, magmalasakit ko. Kapampangan ko, inagyo ko. Kapampangan ko, magparagon ko. Ito ang mga kapampangan, hindi umuurong sa anumang laban. Nalugmok man ng pandemya, pilit pa ring hinarap ang mapait na banta. Ginawa ang lahat para sa kaligtasan at kapakanan ng pamilya dahil buo ang pag-asa at malakas ang pananampalataya. Marami ang nawalan ng trabaho, nagsara ng negosyo, nakulong sa mga bahay at nawalan ng mga mahal sa buhay. Pero sa simula ng COVID-19 hanggang sa pagluluwag ng mga quarantine, nakaantabay si Gov Delta at Vice Gov Nanay Pineda mula sa ating pagkakadapa hanggang sa muli nating pagsisimula. Ito po, pag tayo nagtulong-tulong, mga katabing probinsya, katabing bayan, at ang inyong mga public servant, mabilis ho na makakabangon tayo. Ngayong taon, unti-unti nang nararamdaman ang pagbangon ng ekonomiya sa probinsya. Bumuhos ang tulong mula sa nasyonal at maging sa ibang bansa. Balik operasyon na ang maraming negosyo. Nabigyan din ng pagkakataon ang maraming kabalen na muling makapagtrabaho. Pinalawig ang mga programa para sa pag-aaral ng kabataang Kapampangan. Binigyan ng ayuda at pinasigla ang sektor ng mga magsasaka sa lalawigan. Hindi rin nakalimutan ng mga kabalen na may kapansanan, mga sentenaryan, nakaratay at mga aita sa kabundukan. Sumabay din sa pagbangon ang kaliwat kanang developments sa infrastruktura at pagtulong sa mga kabalen at ibang mga probinsya na nasa lanta ng iba't ibang sakuna. Ngayong taon, pinalakas pa ang healthcare programs ng lalawigan. Nagtayo ng mga dialysis centers, binuksan ang first OFW hospital sa bansa at itinatayo na rin ang Pampanga Provincial Hospital sa Clark. Isa pang ipinagmamalaking programa ngayon ng probinsya ay ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program na layong gamutin ang lahat ng Kapampangang may karamdaman. Ay blood la, diabetic la, atin lang bukol-bukol, lalo na rin kayong breast, detang ating batok yung abdo, batok yung batu, goiter, may nga ragula, atin lang polyps, dakala sakit, rentaw uling, for 2 years, malwat siyang panahon, na ela talaga, alalang access kayong doktor. So, ining kaya katamong preventive healthcare, maging masanting niya kasi pigilan tamo yung malalang sakit. Pinatunayan ng Provincial Government of Pampanga na gaano mang katindi ang epekto ng pandemya, kayang-kayang bumangon basta't sama-sama sa tulong at suporta ng bawat isa. 4 ng dalan, 50 metro nga banwa.
Kaya man po, manguna ingkeng kaunlaran buong Pilipinas yung Pampanga. Pangatlo, tamo po, agyang na naman pong kapagsubukan. Pandemic, pinatubo, pero lagi tamo pong may babangon. Dakal po salamat. Dakal po salamat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Nakal pong salamat, kalugurang kong kabalen. Inagyuta mo, uling intutong lugod, yang sikanan tamong Kapampangan. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. At sa iba pang mga nangungunang balita, nagpaalala po ang kagawaran ng kalusugan hinggil sa iba't ibang sakit na posibleng makuha ngayong holiday season. Bukod sa COVID-19, nauuso rin daw ngayon ang ugot sipon dahil sa pagbabago ng klima. May detalye si Liana Canilao. Nagpaalala ang Department of Health o DOH sa publiko na ingatan ang kalusugan upang makaiwas sa mga sakit na maaaring makuha ngayong holiday season. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, mataas umano ang tsansa na magkaroon ng trangkaso at pulmonya bunsod ng pagbabago sa klima tuwing Desyembre. Giit ng kalihim patuloy umano nilang binabantayan ang pagkalat ng mga ganitong sakit dahil madalas umano itong tumatama sa mga bata at nagdudulot din ito ng pagkasawi sa mga nakatatanda o senior citizen. Pinabantayan din umano ng ahensya ang mga kaso ng wild diseases o yung mga sakit gaya ng leptospirosis, dengue at iba pang mga food and waterborne diseases na dulot ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pinaaalalahanan din ng kagawaran ng publiko na maging disiplinado sa pagkain ngayong holiday season upang maiwasan ang mga sakit tulad ng diabetes, alta presyon at mataas na kolesterol. At syempre, bukod sa mga sakit na nabanggit, nariyan pa rin ang COVID-19 kaya bagamat maluwag na umano ang mga patakaran, maiging magdoble ingat pa rin para maiwasan ang pagtaas ng kaso at maging masaya ang pagdiriwang ng Pasko. Atin pa rin pong inaabiso, no, or we are still advising the public kung magkakaroon tayo ng malakihang reunion ng pamilya, mas maganda gawin sa labas, sa garden, o di kaya sa garahe, sa labas ng bahay para hindi masyadong kulob na kulob. Pangalawa, kapag po masama na yung inyong pakiramdam, may nararamdaman na po kayong simptomas, huwag na po kayong mag-attend. Pangatlo, syempre, mas maganda kung a-attend tayo ng parties at saka mga reunion, mas kumpiyansa tayo kung bakunado tayo. So sana po we are more encouraged to have ourselves vaccinated dahil gusto natin na mag-attend dito mga pagtitipon na ito ngayong darating na Pasko. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Inihain ni Senator Bong Revilla Jr. ang Senate Bill 1573 na layong ikonsidera na bilang senior citizen ang lahat ng residenteng Pinoy na tutuntong ng 56 years old. Oras na may sa batas, maaari na rin makinabang ang mga ito sa mga umiiral na benepisyo na nasa ilalim ng Republic Act No. 7432 o Senior Citizens Act. Gid ni Revilla, sa ganitong pamamaraan ay mas maagang makukuha ng mga senior ang kanilang benepisyo, lalo pat marami umano ang hindi pinalad na umabot sa edad na 60 bunsod ng COVID-19. Kabilang sa mga benepisyo ng mga senior citizen ay ang 20% discount at VAT exemption sa gamot, medical supplies at equipment, transportation fares, hotels, restaurants, recreation centers, at iba pang lugar. Tulad ng Senahan, gayon din ang libreng income tax para sa minimum wage earners. Kwalipikado rin ang mga ito sa hindi bababa sa 5% discount sa buwan ng bill sa tubig at kuryente, libreng medical, dental, diagnostic at laboratory services sa lahat ng pasilidad ng pamahalaan. Provision ng express lane sa lahat ng commercial at government establishments at death benefit assistance. Arestado ang 13 individual sa dalawang operasyon ng PIDEA Pampanga sa Barangay Dao, Mabalacat City, Martes, December 6. Pasado alas 9 ng gabi nang mahuli ng kapulisan sina Erica Garganta at Vic Benitez ng Mabalacat City.
Evangelos Santos ng Balibago, Samuel Santos mula sa Barangay Anunas, Jomark De Vera ng Pulong Maragul, Angeles City, at Kelvin Calma at Arnold Cunanan mula naman sa Pandakaki, Mexico. Na-recover mula sa kanilang 5 transparent plastic sachets na naglalaman ng humigit kumulang 13 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 88,000 piso. Alas 9:30 naman ang mahuli rin sa Barangay Dao ang 6 pa nakatao. Ang mga suspect ay kinilalang sina Angelica Quiazon, Baltasar Galego, Rolly Tumol, Romel Yumol, John Darvin Zoleta at Seller Mark Nucom. Nakumpiska ang tinatayang aabot sa 10 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Na-recover din ang iba't ibang drug paraphernalia. Nasa kustudiya na ng PIDEA Region 3 ang mga suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Mas mahusay na serbisyo, asahan na mula sa NTC Region 3 kasabay ng pagbubukas ng kanilang bagong gusali. Bataenyo magpapabakuna kontra COVID-19 at tatanggap ng 300 pesos mula sa LGU. At financial literacy para sa mga estudyante, isinisulong ng SEC-TEO. Manatili nakatutok at magbabalot ng CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Pinasinayaan na ang bagong gusali ng National Telecommunications Commission o NTC Region 3. Sinimulan ng konstruksyon ng 2 palapag na gusali noong May 2021 at natapos itong nakaraang Hulyo. Bunso nito, asahan daw ang mas magandang serbisyo ng tanggapan para po sa ating mga karehiyon. Narito ang report. Pinasinayaan na ngayong Miyerkules, December 7, ang bagong gusali ng National Telecommunications Commission o NTC Region 3 sa Diosdado Macapagal Government Center sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Pinangunahan nila Reverend Father Melchor Sitchon at Reverend Father Pedrito Sitchon ang blessing ng bagong pasilidad. Bisitang pandangal si former President at ngayon Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Ang konstruksyon ng 2 palapag na gusali ay sinimulan noong Mayo 2021 at natapos ng Hulyo ngayong taon. Pinondohan ito ng NTC Central Office sa ilalim ng General Appropriations Act para sa fiscal year 2021. Ayon kay NTC Region 3 Director Azor Sitchon, naapektuhan ng pandemya ang pagpapatayo sa kanilang gusali. Finally, we're able to move in, to transfer dito sa aming new building ng NTC Region 3 na delay because of the pandemic. It was started and completed during the pandemic, kaya ma-imagine mo yung mga restriction natin noon. But yet, sa tulong-tulong, of course, in collaboration with the DPWH, So finally, we have a new building up. 30 taon na umano ang naunang gusali ng NTC 3 kung kaya't napapanahon lamang na magkaroon sila ng bagong pasilidad. Asahan daw ang mas magandang serbisyo ng kanilang tanggapan sa ating mga karehiyon. Makikita mo pa lang, gaganahan ka na psychologically. And plus, hindi lang naman kami, including our client. If you have noticed, the biggest area of the building is the lobby. Kasi dito yung
nagtatransact ng business yung mga clientele namin dito. So if you've noticed, ito yung pinakamalaking area because we want to really to do our part in serving yung ating public, yung ating telecom clientele. No? Moderno ang disenyo ng bagong tanggapan ng NTC Region 3, kaya tiyak na magiging komportable raw ang mga magtutungo rito. Para sa mga nangangailangan ng kanilang assistance at serbisyo, huwag umanong mag-atubiling magsadya sa kanilang opisina. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sinimula na ng pamahalang panlalawigan ng Bataan ang programang 300 pesos para sa babakunahang Bataenyo. Layon umano ng naturang programa na mas mapataas pa ang vaccination at booster rate sa lalawigan at makiisa sa bakunahang bayan na kampanya ng Department of Health o DOH. Ayon kay Bataan Governor Joet Garcia, naging matagumpay umano ang implementasyon ng kanilang vaccination program sa nakalipas na 2 araw dahil umabot na sa 8,902 na katao ang nagpabakuna at nakatanggap ng insentibo. Para sa mga nais makibahagi, maaari po kayong magtungo sa mga itinalagang vaccination sites sa Bataan, dala ang inyong Vax card at isang valid ID. Tatagal ang naturang programa hanggang December 16, kaya naman hinihikayat ang lahat na makibahagi para sa mas masaya at mas ligtas na pagdiriwang ng Kapaskuhan. As of December 6, mayroong 161 na aktibong kaso ng COVID-19 sa Bataan. Isang investor education campaign ang isinulong ng Tarlac State University Junior Financial Executives, katuwang po ang Securities and Exchange Commission, Tarlac Extension Office o SEC-TEO. Dumalong higit 200 estudyante mula TSU at iba pang partner schools sa naturang financial seminar na may temang Formulate the Future, Be FinSmart, na ginanap face-to-face at online via Facebook Live. Dito nabigyang kaalaman ang mga participant upang lalong mapahusay ang kanilang managing skills sa kanilang finances. Layon din ng seminar na masiguro ang financial security ng mga estudyante at maprotektahan sila laban sa investment fraud. Isa sa mga speakers sa event ang securities specialist ng SEC-TEO na si Charito Banya Santiago. Kanyang inilahad ang kahalagahan ng personal finance at ipinakita rin sa mga estudyante ang iba't ibang investment products sa bansa. Red flags ng investment scams naman ay ibinahagi ni Attorney Maria Teresa Lim Riatutar, ang Securities Counsel ng SEC-TEO. Paraan daw ito upang maiwasan na ang unauthorized investment schemes. Binigyan din naman ni SEC-TEO Director Richard R. Laos ang importansya ng pagiging mapanuri sa tuwing mag-invest. Dapat umanong i-verify muna sa SEC ang legitimacy ng anumang investment. Lubos naman ang pasasalamat ng SEC-TEO ng Dean ng College of Business and Accountancy ng TSU na si Dr. Jonel Pandillo. Aniya nais pa nitong palakasin ang kanilang kolaborasyon upang ma-develop hindi lamang ang kamalayan at financial literacy ng mga estudyante, ngunit maging ng mga nasa kanilang lokal na komunidad. Sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, Kabalen Dance Cruise, todo hataw sa Sinukuan Festival of Hip Hop Dance Competition. At pinakamaliit na barangay ng siyudad San Fernando, proud na makasali sa Giant Lantern Festival 2022. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang hip-hop competition ay kinasa sa ikalawang araw ng Sinukuan Festival 2022. Iba't ibang mga grupo ang nagpakita ng kanilang galing sa pagtindak at nagpasiklaban sa dance floor. Silipin po natin ang ilang mga dance move ng mga kalahok sa ulat na ito. Nagpasiklaban sa dance floor ang ilan nating mga kabalen sa ikalawang araw ng Sinukuan Festival 2022. Isang hip-hop dance competition ang idinao sa Robinson Star Mills, Pampanga sa siyudad ng San Fernando, Miyerkules, December 7. Anim na grupo ang nagharap sa schools division, habang 8 dance crew naman ang naglaban sa open category. Mula bawat indak at pitik ng katawan hanggang sa facial expression, makikitang ganadong-ganado ang mga Kapampangan hip-hop dancers. Kwento ng mga kalaho, walang katumbas ng kanilang kasiyahan dahil muli silang nakapagtanghal sa harap ng ating mga kabalen. Actually, limited lang po yung preparation namin, yung rehearsal. Bali, 1 month lang po talaga. Pero yung ano po namin, yung routine and choreography, pinag-isipan po namin na matagal. Siyempre, sobrang saya po kasi after almost 3 years, makakasalang po ulit kami sa ganitong competition. Namimiss po namin yung sobrang. At bagamat mainit ang kompetisyon sa dance floor, higit na pinagtibay naman daw ng Sinukuan Festival ang pagkakaibigan ng mga Kapampangan hip-hop dancers. Super pressure kasi ang alam ko, lahat kami naghanda. Lahat kami competitive. Even other contests, magkakalaban kami. And dito lang, sa lahat ng Pampanga dancers, Pampanga dance community, naglalaban-laban sila at nagre-respetuhan sila. So, feeling ko naman, lahat ito deserving at deserve silang lahat manalo. Modern man kung ituring ang hip-hop genre, hindi naman nawala ang ating sariling kultura sa sayawan. Ilang kantang Kapampangan kasi ang ginamit sa mga sayaw, gaya na lamang ng pamosong Atin Ko Pong Singsing. Present din ang mga parol at kultura ng pagsasaka sa mga performances. Matapos ang mainit na bakbakan sa schools category, nakuha ng Northville High School 2 ang 3rd place. 2nd place naman ang Don Honorio Ventura State University at 1st place ang Northville High School 1. Sa open category naman, 3rd placer ang Magnitude Dance Company, 2nd ang MVP Crew at 1st placer ang Extreme Limit Dance Crew. Tatanggap ng cash prizes ang mga nagwagi, 10,000 para sa open category at 8,000 naman sa schools division. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Hindi hadlang ang pagiging maliit na barangay at pagkakaroon ng limitadong pondo para makasali sa Giant Lantern Festival. Ito po ang gustong patunayan ng Pandaras, na isa sa 10 barangay na sumali sa Giant Lantern Festival 2022. Mula sa diskarte ng mga nanunungkulan, nabuo ang kanilang higanteng parol. Nasa kanilang barangay naman ang pinakabatang lantern maker sa kompetisyon ngayong taon. Pakinggan natin ang ulat ni Liana Canilao. Kung pag-uusapan ng populasyon at Internal Revenue Allotment o IRA, pinakamaliit ang Pandaras sa mga barangay ng siyudad San Fernando. Malayo rin ito sa sentro at maituturing na isang remote barangay. Kinakailangan pang baybayin ng bayan ng Santo Tomas bago marating ang barangay Pandaras dahil walang tulay na nagdudugtong dito at sa kabayanan. Sa kabila nito, lakas loob na muling sumali ang barangay sa Giant Lantern Festival 2022. Burik mong isang bulat kang buong mundo na yung barangay Pandaras, metong nga po kareng masanting, malinis at payapang barangay king buong syudad na ni San Fernando. Kaya po, talaga pong tengatawang ng ngayong 2022, last few years, 2015 nag-join ko po, this my second time around. Kaya po, burike po talagang di na nistoryan ka na akong barangay.
at buri kaya po nga kilala din. Hindi naman lingid kay Kapitan Edsel Miranda na malaki ang gastos sa paggawa ng higanting parol, kaya para sa katuparan na maibandera ang kanilang barangay, lumapit daw siya sa mga taong makatutulong sa kanya upang makalikom ng pondo. Ang pupuntalan talaga pong taos na pong pusong sasahop keng kana akong giant lantern at po mamaya 2,000, 5,000, 10,000 and then po bulbs, makanta po and so on. Tatanggapan ko basa po taos keng puso. 100,000 po yung gastos na nila pero po agyo ko. Pahuli na po nitang kaya katamong kasalpantayanan na in kaya katamong parol kaya gilas pandaras naluntoy pong masanting at po lumaban niya kareng egalaga ng kakompetisyon na po. Makahulugan din umano para sa Barangay Pandaras ang pagbabalik kompetisyon ng Giant Lantern Festival dahil ang kanilang lantern maker na si Aaron Bondok ay ang pinakabata ngayong taon. 18 taong gulang si Aaron ngunit nagmula ito sa pamilya ng mga lantern maker. Ang kanyang ama na si Angelbert Bondok ay ang lantern maker ng Barangay Santo Niño, habang ang kanyang tiyuhin na si Byron Bondok ang may hawak ng Barangay Santo Lucia na siyang defending champion. Tiwala umano si Kapitan Edsel na naisabuhay ni Aaron sa kanilang parol ang kanyang adhikain para sa mga LGBTQIA+ community. Po din ang tala pong chance, kaya hindi po nga nakay ni metong niya po kareng lawen niya po yung kana akong kay. Yung parol ko po, yung gawa na po nung makanya po diskarte. Talaga pong inaliwane po at niya pong something fashion, pasabog na sabya na po kana ako na edya po paborin pakit. Matagal na raw tinuturuan ng kanyang ama at tiyuhin si Aaron sa paggawa ng higanting parol. At ito ang unang pagkakataon na hinayaan na siya namang ito na magsarili at humawak ng sariling parol. Manyaman po kayong feeling kasi metong na ako rin po karetang lantern maker Aman Wanda po na gagawa pong parola maragul. Lalaban po balang December and 10 years na ako pong gagawang parol pero first time ko pa po making lantern maker ganyan. Malaking hamon naman daw para sa kanya ang masali sa mga bida ngayong ligligang parol. Patutunayan daw niya na ang obra ng mga kabataan lantern maker ay hindi pa huhuli sa ganda at husay ng pagkakagawa. Kasi po kami pong kaya nakanalis bibemingan po yung 100% may puking obra para po patunayan po ka rin mga tuwa na agagawa mi rin po itang agyuda pong gawan. Kami pong kaya nakan. Lalaban ng sabayan ng pinakamaliit na barangay ng siyudad San Fernando. May patutunayan ang kanilang pinakabatang lantern maker. Magkakatotoo kaya ngayong taon ang kasabihang maliit man sa inyong paningin ay nakakapuwing din? Tutukan sa Giant Lantern Festival 2022 na gaganapin sa Robinson Star Mills, Pampanga sa darating na December 17. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 at CLTV 36 Facebook page. Ako si Liana Canilaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shearline pa rin po nakakaapekto dito sa may Northern Luzon at trough of low pressure area naman po nakakaapekto, especially po dito sa may eastern section ng Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Soc-Sargen, Eastern Visayas, Central Visayas, Catanduanes, Albay, Masbate at Sorsogon, maula po ang papawirin dyan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng trough ng LPA o yung extension ng LPA. Samantala po ang Cagayan, Apayao at Ilocos Norte, magiging maulap din po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman po ito ng shearline o ng amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong makaranas ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito naman po ay dulot ng mga localized thunderstorm. So sa mga apektado pong lugar ay pinag-iingat po natin dahil posible po ang flash floods at landslide. Meron po tayong isang binabantayang low pressure area. Nasa labas pa naman po ito ng PAR at ito po ay inaasahang papasok ng PAR within the weekends at posible po itong maging isang bagyo. Kaya pinaghahanda po natin mga kababayan, especially po dyan sa may
Mindanao at Visayas, kasama na rin po ang eastern section ng Luzon, ang Bicol region, dahil posible po silang maapektuhan ng nasabing sama ng panahon. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. At maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maraming salamat po. Samantala, 9 days na lang, Giant Lantern Festival na at 17 days na lang, Pasko na.